IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis Kamen. Timma po, iti may isa nga pagatengan, marami ti light material sa gapo iti panakauram na. Tiga po na, panagpuor ti basura, iti may isa nga baket, nagindeg iti barangay Luing, Pidig, Ilocos Norte, pasado alauna iti Malema, Kalman. Alis to nagkayam-kam iti apoy, gapo ti roroot kimbas basura, nga da iti sangwanan iti pagtaingan. Segon, kini barangay chairman Linda Lachua, karuba mismo, dati nauraman, inamin ti bakit nga nagpuor iti sangwanan iti pagtingan na kit saan na nga nalapedan, gapo ta na angin kit inget bara na iti laing Kalman. Nagresponde met, yung kaming iti Bureau of Fire Protection, ngem awanin iti pagtingan iti makataon da agabot alisto nagkayam-kam tado pa iti basura nga ada iti uneg iti pagtingan. Sigaw kini Kapitan Chua ti baket nga senior citizen ket ada sakit nga mentally challenge Idol Bernard nga akoblatan iti basura isut kapuna nga naurnong iti uneg iti pagtingan da. Awantin server agamit iti baket ngem dagdagos nganikan iti ayuda manipot ti DSWD ken ti gobyerno lokal iti natakamat ang ili. Idi malem kayat dito bakit nga mapan karidi kabagyan na ngayon sa po na nga narami dito temporary shelter na iti mismo nga arubahin iti pagkain dagapot na lawa iti lote nga nakapauraman iti pagkain na. Kasi pinuman tayo kini barangay Captain Linda Lachua mukaso na napasamak iti oram. So, unang-una po, si Pasita Asuncion, ang nangyari is nagsusunog po siya ng basura right in front of her house. Ang nangyari po for today, it was very windy. It was very hot and very windy. So since yung pagsunog niya it affected the house kasi wood lang siya. And the worst part about it nag-iimbak kasi siya ng karton, plastics, and stuff. So, what we consider as waste or garbage is different to her. So, hindi namin siya pwedeng sabihan na do not do that. So, ngayon she learned it the hard way. We learned it the hard way na it is not safe to be saving unnecessary stuff. So, since yung bahay it is wood, as in sa isang oras lang, ubos agad eh. Walang naiwan as you can see here. Wala na talagang naiwan eh. So, we are currently working on the planning of the clearing operations para may bigyan muna siya ng temporary shelter because according to the victim, ayaw niyang pong sumama sa amin sa barangay hall and ayaw din niyang pumunta sa mga relatives niya. So we have no choice but to build a temporary shelter for her. As of now, meron na from Mayor Georgina Guillen, meron po mga food packs, meron po siyang mga sleeping kits, hygiene kits, and I think si MSD si social officer natin pupunta pa dito, titignan po niya kung kaya pa natin siyang bigyan ng counseling because I might not want to say this on air pero the victim is kind of mentally challenged so we need counseling. Iti kalman, Idol Bernard, kalmado met ni manang Pasita, ngayon pinatan in-expose iti ropa na, sabi gusto kita maproteramit iti kinatao na, ngayon inamin ti Kapitan, ngayon na kita da iti sakit na, problema iti panagpampanunod, ti natin mentally challenge, isa taga po na, may kakarigatan ti barangay, ng sistiren, sana kaya ti magi kabalay, dagiti kabagyan na, tamay may sana ng agdita, iti old house, nga napno, dagiti scrap, isa tumubra na ang kolektar iti basura. Damang pala man po tipidig, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.